Hey, what's up mga ma'am sir? Nagbabalik naman po ang inyong tito ng bayan para sa isa na namang vlog. At ngayong araw na to, mag-unbox tayo ng ayan! Meron tayong bagong package na nakuha kayo ng umaga. At unbox natin. At kung gusto nyo makita ko ano to, stay tuned. And don't forget to like, share, subscribe, and click on the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong videos. Let's go! I gave you my heart. So, ano nga ba itong package na receive natin ngayong araw na to, no? Galing ng JNT Express na order natin sa Shopee. At isa siyang t-shirt, isa siyang merchandise ng isa sa mga iniidolo nating YouTuber. So, hindi na patatagalin pa, bubuksan ko na, no? At dun sa mga gustong umorder, ililink ko yung link sa Shopee dyan sa baba. Siyempre, gamit tayo, no? Ingat sa mga batang magbubukas. Tawagin ng inyong mga magulang kung kailangan ng tulong. Nasa-sanitize ko na siya kanina, no? Kanina pa kasi yung ano to eh. Kaya ng tanghali ko na-receive. Pero ngayon ko na i-unbox. Ayun. Ayun siya. Charan! Alright. So ito, yung t-shirt. Galing sa ating idol na YouTuber, JC Kaloy. Titignan natin yung type ng telang ginamit at yung mga print na makikita nyo sa t-shirt na ito, no? So buksan na natin. Ayan, no? Ang in-order kong shirt is double XL. Sana makita nyo. Double XL kasi hindi nyo na papansin, mataba ako. At ito ang kabuuhan ng t-shirt, double XL yan. Meron siyang meron siya dito from JC Kaloy YouTube channel, Quezon City. So wala na yung name natin. To address mobile. Warning, this item is not suitable for babies. Yan o, ito yung mga madalas na narinig nyo sa channel niya. WTF Basic, Zero Deaths, mga malulupit na gamers, Zero Deaths, at Easy. Siyempre, di mawawala ang tatak ng Solid Ninja, very nice. At ang 99 Gang, kung saan may mga perks kayo pag nasa channel kayo ni JC Kaloy. And you can scan this barcode to join the fun. Wala lang akong pang scan ngayon kasi gamit yung cellphone pang video. At syempre, team payabang. Wala man tayong pera pero mayabang naman tayo. Okay na yon. Sa likod naman ng t-shirt, doon nakasulat Solid Ninja. Ayan, Solid Ninja. At kung tapapansin niyo, nakasulat doon lahat ng mga gamers, no? Si Lone Wolf, Whitey Habagat nandito rin. Arnie Pastrana, ang dami. Sa isa yan, makikita nyo. Lahat ng gamers nandito, si Idol Ren, si Jeff TV. Nandito, James Wakan, Wakanda Forever. Yan dyan lahat ng mga pangalan nila, no? JC Kaloy nandun din. Kung kita nyo, sana nakita nyo. Ayan. At yung telang ginamit is malambot. Okay siya. Readable naman. At kita nyo yung kwelyo. Doon din meron din nakasulat JC Kaloy Solid Ninja. Ayun siya. Ayun, no? Siyempre, susukat natin para makita natin kung ano itsura, no? So, gagamitan natin ng YouTube Magic in 3, 2, oh! Diba? Saktong-sakto yung double XL. Medyo lumaki yung chunk off. Sila ibig sabihin nito. Hindi hapit to eh. Double XL to. Usually yung mga t-shirt ng double XL is maluluwag sa akin. Pero actually nagsikipan na siya. So ang goal natin is mag-cash dito at mag-diet. Ayun yun eh. Yan oh. Look at that. Oh, ikot tayo. Model. Ayun, sa mga gusto mag-order dyan, link nasa baba.
At syempre hindi matatapos ang video nang wala ang ating dance challenge. Let's go. Tell me what is your name?